And we stomp our feet. Okay. Oh, padyak ng konti. Padyak kayo po. Yan. Kaya ba, tas yun po rin gamat yun. Tas, yan. Tas, yes. Woo! Na may kasabay na hiyaw. Woo! Woo! Amen, amen, amen. Palakpakan tayo po, Lord. When we say amen, we agree. Manuala tamo. At dening sika nana, ibiyan na kaya katamo. Hallelujah! Let us celebrate and worship the Lord. Amen. Pagkagising sa umaga. Tumerak tamo po. Sinabi na po ni Salmo 149, magsaya kayo. Kumakanta kayong bayong dalit. Magpuri kayo king Diyos. At tumerak kayo. Uli king Diyos, matutulaya ka ng anak na. Amen? Amen. Pagkagising sa umaga. Pagkagising sa umaga. Jesus, ikaw ang nasa isip. Kaya't ang buong katawan Ko'y punong-puno ng pag-ibig. katawan ko'y napapainda. Puso ko'y umaawi. Ang mga paa ay sumasayaw sa tugtuging makalani. Bewang! Kempon mo ang bewang! Paa ko'y nagcha-cha-cha. Mga kamay kumakaway. Nagpupuri buong lumulutad! Lumulutad sa tuwa. Sumasayaw. Kumakanta. Kumakanta. Ito ang alay ko sa'yo, aking ama. Minsan pa po, pagkagising sa umaga. Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip, kaya't ang buong katawan Punong-puno ng pag-ibig. punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko, katawan ko'y napapainda. Puso ko'y umaawi. Ang mga paa ay sumasayaw sa tugtuging makala. Bewang ko'y kumikembo. Paa ko'y nagcha-cha-cha. Mga kamay kumakaway. Nagpupuri buong sigla. Lumulundag pa sa tuwa. Sumasayaw, kumakanta. Ito ang alay ko sa'yo, aking ama. Si Jesus ang lahat sa buhay. Si Jesus Jesus ang lahat sa buhay, kaya may saya. Si Jesus ang lahat sa buhay, kaya may saya. Saya, saya, saya. Problema'y dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kaya may saya. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand And walk with me. and walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand Walk with me. and walk with me. Si Jesus ang lahat. Sa buhay. Si Jesus ang lahat sa buhay, kaya may lakas. Lakas! Lakas! Si Jesus ang lahat sa buhay, kaya may lakas. Lakas! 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 Problema'y dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may lakas. Fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come take my And walk with and walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand and walk with me. Ang mga ibon na lumilipad Praise the Lord. ay mahal ng Diyos. Di ko
kumukupas. Ang mga ibon, ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord! Oh, praise the Lord. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord! Oh, praise the Lord. Ang mga tao walang pera, Sino walang pera? Na walang pera. ito ang magandang balita. Bibigyan ng Diyos. Bibigyan. Sobra-sobra pa. Ang mga tao na walang pera ay bigyan ng Diyos. Sobra-sobra pa. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand and walk with me. And walk with me. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Fill my life. Come take my hand. Come take my hand and walk with me. Binabago niya ako araw-araw. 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 Ngayon, bukas at kailanman, ang pag-ibig niya ay laging sapat, ay laging sapat. Binabago! Binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Ngayon, bukas at kailanman, ang pag-ibig niya ay laging sapat, ay laging sapat. Love, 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 tayo'y magmahalan. Love, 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 tayo'y magsayawan. Love, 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 tayo'y mag-awitan ngayon. Love, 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 tayo'y magmahalan. Love, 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 tayo'y magsayawan. Love, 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 tayo'y mag-awitan ngayon. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand and walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand and walk with me. Yay! Palakpakan po natin ang dakilang Diyos. Sige po, luklok kayo pa mo po. Tinan po kayang kolesterol yung nila kong yan, di ba? Kita mo pong mailita mo, maragol na pong bagay yan. Baliw ko po, dengaliwa, actually, Kenny, pero ayisip tamo, intang likwan tamo kayong balen, po. Pero I think today the Lord is blessing us, in grasya na ng Diyos. Okay, ingrasya na po ng Diyos at yung katamo. Kaya, lawenta na mo po nung ninoreng disciples, modern disciples of Christ, na atyong Kenny, di ba? In Holy Rosary, the Spirit is moving, na po. Buritala mo pong acknowledge din atyong Kenny. Siguro po tantin kami ay lagyunan ng organization nyo. Talakad kayo po, tsaka ditak mo pong sayaw-sayaw na po. Sound check. Baka nito, balo tala rin. Kaya beta mo kening Holy Rosary Parish. Okay, amen? Amen po. Ready na la po ba? Okay. Because all over the world, the Spirit is moving. Let's celebrate.
rosary. The Spirit is moving. All over the world, the Spirit is moving. All over the world. All over the world, As the prophet as the said, prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters in San Jose Chapel. Palakad lang po ng San Jose. Pumalakpak, tumayo ang San Jose Chapel. Moving in San Jose. San Jose, As the prophet said it would be. May dalawang San Jose. Dalawa. there's a mighty revelation of the glory of the Lord. Maghanda na ang San Roque Chapel. San Roque. The Spirit It is moving. Sabayan tayo po. In San Roque, as the prophet said would be. In San Roque, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. as the waters cover the sea. In Santo Rosario naman. Santo Rosario, Yehey! Palakpakan po natin ang mga Santo Rosario. Wave po, Santo Rosario. Amen. as the prophet said it would be. In Santo Rosario. Santo Rosario, there's a mighty revelation Of the glory of the glory of the Lord as the waters cover the sea. In San Pablo. In San Arata po. Pablo, Palakpakan tala po rin San Pablo. Wow! Feeling ko sa bagal na po rin. as the prophet said it would be. Isang dance naman dyan. In San Pablo. There's a mighty revelation of the glory of the Lord As the water covers the as the sea. waters cover the San Nicolas, nandyan po ba kayo? San Nicolas. Nicolas. San Nicolas na po. Ayun, San Nicolas. San Nicolas. Kahit sa isang San Nicolas. As the prophet said it would be. Dalawang San Nicolas. San Nicolas. There's a mighty There's a revelation. mighty revelation of the glory of the Lord as the waters Tumayo ang San Vicente Chapel. San Vicente. Wow! Palakpakan po natin ang San Vicente Chapel. San Vicente. Wave naman dyan, San As the Vicente. prophet said it would be. In San Vicente. In San Vicente, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the Yung daw waters pong EMTC. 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 Asan po ang EMTC? Kaway-kaway po kayo. EMTC. All EMTC. As the prophet Ayan po said si it brother. would be. All EMTC. There's a mighty revelation of the glory of the Lord as the Palakpakan po waters natin ang cover the DMI. Ang magagandang DMI. Kempot naman dyan, DMI. Is moving. all the Nandito ang PPC natin. as the prophet said it would be. All VMI, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover. Tawagin natin ang LECCOM. Palakpakan po natin ang mga LECCOM. Let's welcome the LECCOM. LECCOM. Is moving. Asan ang mga LECCOM? Tumayo. Let go. Ayan ang mga LECCOM. The prophet said it would be. All let go. There's a mighty revelation of the glory of the Lord as the Tumayo po waters ang mga CWL. CWL. Wow! Palakpakan po natin ang CWL.
as the prophet said it would be. CWL, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover Ang mga Parish Media Group, PMG, kaway-kaway. Thank you, Glenn. PMG, as the prophet said it would be. PMG, there's a mighty revelation. Ayun po sila, nagtatrabaho po sila. Palakpakan po natin ang PMG. As the waters cover. Let's greet the CGC. Tayo naman ang mag-greet. Palakpakan po natin sila. Sobrang sipag po nila sa atin. Salamat po. As the prophet said it would be. Kaway-kaway, dance. Oh, CGC. There's a mighty revelation of the glory of the Lord as the Ang waters kapartner nila, KBS. Wow! Power! Wave, wave! Jump, jump, jump! Jump! Tayo, tayo! Tayo kayo lahat! Talakad, talakad! as the prophet said would be. Yeah, hey! Buhay ang Catholic Church! Yes, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters Ang mga kabataan po natin, PYM! all PYM, the Spirit. Wave your hands! Palakpakan po natin ang mga PYM! Stand up, PYM! As the prophet said it would be. All PYM! Ay, ang buhay ng... Mighty revelation of the glory of the Lord as the waters Ang madasaling AOP! AOP! OP Asan po ang mga A? Wow! is moving. Palakpakan po natin ang mga nagdadasal sa atin. As the prophet said it would be. In AOP. All AOP, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. Andyan po ba ang mga Holy Face? Holy Face! Wow! Palakpakan po natin ang Holy Face! Holy Face! The Spirit! Wave your hands, Holy Face! Oh, Holy Face! As the prophet says would be. Holy faith. There's a mighty There's a revelation. mighty revelation of the glory of the Lord as the waters Yay! Siyempre, ang charismatic El Shaddai! El Shaddai! The Spirit! El Shaddai! El Shaddai. El Shaddai! As the Ayun! prophet said it would be. Nag-iisang charismatic! El Shaddai! There's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Music Ministry HRP! Music ministry Tumayo lahat, tingnan nga natin ang mga gandang boses. is moving. All Tayo po lahat, tumayo po tayo lahat. as the prophet said it would be. All music ministry, there's a mighty Holy Rosary. revelation of the glory of the Lord as the waters Let's acknowledge Ladies of Charity! ladies of Charity! Pakitaas po ang kamay ng mga Ladies of Charity! Yan! Ladies of charity, as the prophet said it would be. Ladies of charity, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the Children of Mary Immaculate! children of Mary. Holy Spirit of Yung mga komi natin, andun po sila sa likod. Palakpakan po natin sila. as the prophet said would be. Komi! All
waters covered us. In Holy Rosary. Itaas po natin ang ating mga kamay. The Spirit is In Holy Rosary, in Holy Rosary. there's a mighty As the revelation. prophet said would be. Holy Rosary. In Holy Rosary, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. May pagkal kayo po. Ngayon naman po, tayo po ay manalangin. Imbitahan po natin ang banal na Espiritu sa pagkakataong ito. Let us invite the Holy Spirit. Let us invite the Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come, Holy Spirit, I pray. Come with thy strength and thy power. Come with thy strength and thy power. Come in your own special way. Come in your own special way. Come like the spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power Lord, let your sweet Touch us. touch us and make us whole. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa dakilang araw na kaming lahat na pinagkaisa mo dito sa Holy Rosary. Kaming lahat, Panginoon, ay uhaw sa iyong salita. Kaming lahat, Panginoon, ay pinipuspos mo ng iyong pagpapala, ng iyong banal na Espiritu. Sa araw na ito, Panginoon, katulad ng naranasan ng mga sinaunang disipulo mo, Panginoon, hayaan mong maranasan namin ang magkaroon ng tapang, ang magkaroon ng sipag at malalim na pananampalataya tungo sa grasyang nakakapagbanal. Panginoon, ipagkaloob mo po nawa sa lahat ng mga nandito na ipuspos mo ang iyong biyaya, hindi lamang sa kanila ngayon, bagkus sampu ng kanilang mga pamilya. Kung nasaan man ang mga pamilya nila ngayon, Panginoon, i-bless mo rin po sila dahil meron silang mahal sa buhay na nandito at naglilingkod sa iyong ubasan. Kaya Panginoon, sa oras na ito, hayaan mong buksan namin ang aming isip, ang aming puso, at sa bandang huli kami lalakad, kami magtutungo, magpo-proclaim sa iyong dakilang salita. Ihayag ang iyong pag-ibig, ihayag ang iyong katapatan, Panginoon. Ihayag ang wagas mong pagmamahal dahil ipinagkaloob mo sa amin ang lakas, ang regalo ng iyong Espiritu Santo. I-bless mo, Panginoon, ang isinugo mo na magsasalita ngayon sa amin. Dahil alam namin, Panginoon, sa mga salita mo, kami ay gagaling. Panginoon, bigyan niyo po ng inspiration. Put words into His mouth, O Lord. We bless our speaker today, O Lord Jesus. In your mighty name, Jesus,
This we pray in Jesus' name. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Tayo po ngayon ay magsiupo. Brothers and sisters, metong tamo pong pamilyang Yeni, at pasalamat kami ngan po, pasalamat tamo uling itamo po mi kakapatad king Holy Rosary, na pong kayan, ing magobra, ing magserbisyo, uling balo tamo po, itang pangarap tamo king Book of John, may they be one. And we are one. Amen po. Palakpakan tayo po Lord. Kasi gagawa na katamong metong kening Holy Rosary. At bilang pamilya po, yening pong recollection tamo, tamo po linawot. Kasi burita lang kilalanan lalo din kaya katamong kapatid kening serbisyo king Holy Rosary. Pakilala kaya po yung speaker tamong yeni. Yung speaker tamo po in 1985, ya po, metong ya kareng minunang meg-push na po keng Archdiocesan Charismatic Community. In 1995, ya po yung chairman. At baluyo po, bilangan niya po, since 1995, this is the very first time na king Holy Rosary pag-celebrate tayo po yung birthday na ning Catholic Church. Amen po. Palakpakan tayo po. Inga pong Ginoo kasi ing pisamban maragul. Papakit na yung dagol na. Kayang kasalpantayanan. Tuturo tala po ding aliwa tamo pang kayabe na alake ni king pisamban. Kaya ing charismatic po, metong yang pong charismatic ing kakatamong speaker at eya po tinok nang magumpisa po niyang akilala ni Lord keng charismatic. Kaya po, making niya pong founder na ning Life Giver Catholic Charismatic Community na ing home base mi po, yapin ning Holy Rosary Parish. At iya rin po ing founder na ning Life Giver Foundation Incorporation. Ya po? At iya mo rin po ing founder na ning Catholic Youth Movement anya pong 1989. Kaya po, karempong chapels, balo ko po, ating pong medagul, ating memunga, ikami pong makatalakad niya ni Kenny, metong ko po karetang, kaya ikit na, anyang 1989 Catholic Youth Movement. So we were once young ones. Ne po, ikami po retang young ones. Pero ngayon young ones sa time na kami mo rin po, di ba? Okay, so, at ya po yung masipag ming spiritual mentor, kaya pong Life Giver Catholic Charismatic Community. At by profession, metong ya pong doctor, metong ya pong dentist, kung po dadagdagan pa, ulingin taong ngayon ni simpliya mo po ang magobra keng ubasan ng Lord. Brothers and sisters, with the love of the Lord, let us all welcome Dr. Eric Cruz. Praise the Lord! Palakpakan tayo po yung Ginoo. Bukas po, pag-celebran tayo po yung 1,991 years in kakatamong church. Ya po, uling year 33, karinya po yung minunang Pentecost at ang naman ngayon, so 1,991 years. Sabi ko pong makanyan, Valentine's, full celebration, kareng mall, ang baskino ka rin, nepo, pakare, dating puso. Christmas, ay okay mo, nepo, ating tamong parol, Christmas tree, full celebration, full celebration. Halloween, adyang kanya man demonyo, o pag-celebrate siya tayo, burita mong maging witch, nepo. Pero, sabi ko why? Why Pentecost Sunday, kulang ing celebration tamo? Why alang puso, alang parol, nepo, kabang in Pentecost Sunday,
yapin in birthday of our church, at yapin in memebye keng Catholic Church nung do ka rin itamo, kayanip tamo. Palakpakan tayo po yung Catholic Church. Salamat po kang among Noli. Salamat po karing manungkulan po kay PPC, kay Pastoral Council. Salamat po. In grupo tamo po, metong yan naman in dapat niya mi pong permiso, itang ika Pentecost celebration kini Sabado. Sabadong bengi ulim pong diocesan, King San Fernando yo po yung celebration. Pero aliwaya po yung paniwana ng among Noli. Aliwaya po yung burina ng apong Noli. No, nga nang makanyan. Ali, buri ko nga na magsiglata mo. Buri ko magsayata mo. At emo meto nga bengi. Yunen, nobenaryo. Anya, balang bisitas po, may ka street mass, at kaya bining street mass, magkanta, magsaya, preparasyon, kem Pentecostante. Palakpakan tala po't pasalamatan, diyang may nalakaran. Sabi ko, Pin, nung iti magiya, sabi ko kupig ang among, po, nung iti maging successful ya po, sana, sabi ko po, maging tradisyon tayang preparasyon. At mo po ini, maka-online tamo, napon maka-online yung kareng youth, po, sobre na mo pong sabyan, takalaman albe, may ayaliwang parokya, at may ka-inspire la, na pakyapusan da katamo. Nga po, sabi ko, Pin, salamat kay Holy Rosary, salamat po kay parokyata mo, at tamo, at least, padabata mo, na itamo manalakaran tamo bilang Katoliko. Amen? Amen. So, arapin pong makanyan, potang nungkunan mo kanu rin grupong kayanakan, rin yangs, at makanyang kudat mo, na anong gewa ng Yesu Kristo, anyang atsuya keti, at ang sabyanda, mi pakuya king krus, me peya, para adbusan yung pamikasala tamo, tama, stuya po. At kadwang kutang, na anong gewana ng Holy Spirit, aro, po, kadwang kutang, na anong gewana ng Holy Spirit, nga ano pong gewana ng Holy Spirit, na anong sabyan tamo, may nayimik la, uling eda balo, impakibat da. May nayimik la, uling eda sigurado, ing pagibat da. Anya pong minuna, keng Acts chapter 19, 1-7, anyang pong may convertine po, isahul na megiyang San Pablo, isahul meging San Pablo, abang papuntaya po king Epeso, abang rin San Peter, manaral la kareng aluwang probinsya, may puntaya po Epeso, isang Pablo. At kay ba't abang maglakad dya pong makanyan, higit na la, more or less, labilang adwang Kristiyano, more or less, labilang adwang believers, at kitna lang makanyan, in taong nga tsukay ang Espiritu Santo, at inyang gift of discernment, in taong nga tsukay ang Espiritu Santo, at inyang pangkutob, kaya katang kapampangan, kutob, at amo pong makanyan, at inyang kutob, ating kulang karela, anyakit na ano pong San Pablo, nga ng makanyan. Tinggap ye, ing banal Espiritu, ro, may nga biglala po. Tinggap ye, ing Espiritu Santo, may nga biglala po rin, ing more or less, labilang adwang lalaki pa mo, pakayabi rin babay. Miyaman po balo, ing Espiritu Santo. Miyaman balo, nanuya, miyaman po balo. Bakit? Kanino ko wari may binyag, ana pong San Pablo, kangwan ang maminyag. Ha, iwan na maminyag, imbinyag na para sumisi ka rin kasalanan at magbayo. Iya'y binyag na ito. Dapat iwan yung sinabi, itang tutuki kayo, binyagan na laking Espiritu Santo. Ha, makanyang po, ara po makanyang paraphrase po ne po. So, ang makanyang po, burimya po nga balo, burimya pong tanggapan nga na. At kita pong oras sa ito, isang Pablo, pinre-over na la. Anyang pinre-over na lang makanyan, kalupan na niyang minunang Pentecost Sunday, bigpapayang Espiritu Santo karela, ha, ating may nga-slain, ating may mag-tanks, kaya po ating may maburi. Minalis siya yung biyera.
uli na ning Espiritu Santo. Kasi ring aliwa po, in kapanawalanda, in Pentecost Sunday, kaya tayo among minunang Pentecoste. In kapanwalanda, in pamagbaba na ng Espiritu Santo, kaya tayo among minunang Pentecost Sunday, niyang panahon da rin apostoles. Ali po, anyang panahon ng San Pablo, ibiyari ni in Pentecost Sunday. Anyang panahon ng San Pablo, ene man amit mabye i Kristo. Buri na mo sabyan. Hanggang ating mabibye tao, hanggang ating kaladong mariyaring isave, hanggang ating mangailangan king apong Ginoo, advantayang Espiritu Santo, magbabaya at di para siya kay katamo. Palakpakan tayo po yung apong Ginoo. Apa? Anya po itamong Katoliko, ustuya. Adyan pang bigot lapamo, bibinyagan tanala. Ustuya, imbinyag. Huling masalaya keng Bible po niya po, keng turo ng Kristo. Unless a man be baptized with water and the Spirit, will not enter the kingdom of God. Ang gate mabinyag. Kaya po, king Espiritu at danum, mukyat king banwa. Nya itang mong Katoliko, sigurista mo po. Anak lapa mo, bingot lapa mo, kapapanganak lapa mo, pabinyag tanala. Why? Burita mo, ita mo nga, birastangan king banwa. Amen? Palakpakan tayo po yung ngapong Ginoo. Ya, tutuyang malugot. Why? May itong karitang binyag na, ano ya po ito? Binyag niya po, kakita mo, balabo mo, simple mo, uling tayo talaga hikin dyan. Yung problema mo po kay Espiritu Santo, tayo akakit. Nakalupang Kristo niya, may katawan niyang tao, dakalila may nakit kaya. Ring labing at muna yung Mama Mary, ring St. Joseph, ring labing at 2, at ring 72, at kay batekan libo-libong pepakana at pepakayap. Hikit de, a witness de, I experienced there. Pero kay Espiritu Santo, uling Espiritu ya, akakit. Anyapin, nengkay, may kakaduda tamo. Tutupin nating Espiritu Santo. Aga nakako po, anyang panahon bayo ko po magkarismatic o may involved kayong pisamban. Kaya po, i-mother ko, aseretsa po kete. Kaya po, iya po nganing. So, anyang bayo po ita, uling successful ko kayong profession ko, bayin tao ko, kung bisang magkasawa, uling ngayon ako manuwala kayong kasal. Jeff Rocks ko, laki sa layaw. Na po. So, ngayon uling nga niyang mag-aral ko Manila, kung bisang muli Angeles, uling mag-obra ko. Po, so, iwas obra, iwas kareng ikpit na rin pengari, po. So, mas buri ko ka rin. Para muwi kumuli, manyang kang kumiyayaliwa, may garal ko pong hypnotism, may garal kong fortune telling, may garal kong yoga, may garal kong ESP. Lalo po yung turo da karela. Nano yung turo ka rin? Alang Diyos. Alang heaven. Alang impyerno. Kanya magpakasaya na ka nga na, because in heaven there is no fear. Huling alang heaven. So, linob niya po kanako yung sabi ng makanyan, harap pong makanyan, tantanan niyo yung asenso na ng tao, at yung keng sarili na, at yung keng sarili ng paniwala, keng sarili na, positive thinking, at yung keng sipag na, at yung keng paniwala ng sarili na, at yung keng sipag na, karinya yung asenso. Anya po tang mamarap ka keng salamin, sabihan mo, kapogi ko, tiyang ka man pogi, sasanting ka kano. Mikwalta ko. Biyasa ko. Yan po yung turuda ken positive thinking. Yan po yung tuturuda karetang alang Diyos. At makalungkot po, adyang may garal ko keng Catholic school, may wala, may duda ko keng kasalpantayano. Nga nga ng mga ko, uling Life and the Spirit Seminar, may gumpesay, 1976, 1977, nilareng mumuna, candidates, agkat na ako. Aro, Diyos ko po, akong makanyan, dyan, dirit, ako makiabi ka rin karismatic, karismurit la rin, ako niya po. Kanita po ito Ngihila karismurit ako, automatic la ako. Pati sinabi, talakad. Sabi lang, itas la rin gamat, tumerak. Ela sirabuntok kanya na ako. Kay ba't ako niya kasantingin tang kwarto ko, palasak niya, ginawa yung altar. Pera pa ito.
patsiyabak, aro, magkantaya, aliwanak, dati sisiklo, ajar, kung pakyak-yak ba kanyan, pero this time, patirak-tirak ya pa, patastas yung gamat, dyan ang dili, magkantaya pa mo, kabosis yan, tugak. Sabi ko, dyan dirit, kung makiabe ka rin kung makiabe ka rin anang makanyan, mako dadakpa na ako, patsya mamanga na akong makanyan, tutungan. Anak nga na, makiabe ka keng charismatic, po, makiabe ka keng renewal, baka nito tanggap, bakit naman maya ako? Bameng tanggapan, ang Espiritu Santo, Holy Spirit nga, naman, karakal ko natinggap Spirit of Bourbon, Spirit of Johnny Walker, Spirit of Pundador, nano pa tanggapan ko pa? Kaya po waintin dyan ng Holy Spirit. Kalupan mo po nung kutang din, nanong gawa na ng Holy Spirit. Tayo po ay explain. Salamat na mo po. Minsan, po, may operahe ako. At salamat na mo po. Po, milakad. Kailangan niyang puri na mag-prayer meeting. Tsaka rin balo da po, ang atilang problema rin ang anak da dyan, sasabyan. Ako kasi, po ang atsuko keng makanya, lalo na keng klinik, kaya ko sabi ng ating kong problema. Ko sabi ng ating kong sabi, may apekto ng profesyon ko. Kaya ba't mamroblema na rin pengari ko, rin kapatad ko, anya makasalikot. Pero anembeng, ikikyak ko po, dudugtug ko, nanong milyari ka na ako. Ko balo. Nanong milyari ka na ako. O ba't may katakot ko? Managbagyeng ko tsarita, mangalgal ko. Magringya po yung telepono, at mangalgal ko. Putang magmaneo ko ating manovertake, at mangalgal ko. At eluwa mo po ito. At bisa na akong mate. Luka rin niya yung sasabihan kong biyasa. Luka rin niya yung biyasa at ngayon maging mangmang ko. So, bengi-bengi, kikyak ko, dudugdug ko, mangulekta kong alak, bengi-bengi, miminom ko. Ang gana kitang, misan, may attempt ko pong mag-suicide. Mag-slice kong makanyan. O, niyang mapurulyeng ko ako pong kutsil-nyo. Kasakit ako. Kung may laos. Kaya po. Bigisan, 3 floors siya po itang kaya kaming bali. Itang building mi kita, itang dati pong MB Cruz. Kaya po, ngayon ni klinika kaya po ito. So, ngayon, kahit bisa ko pong lundag makanyan. O, niyang, luyang story. Kung mate kaya niya ako. Kaya po. Ngayon kahit, sa kaya kong jeep, bibukol lundag king abakan, mababoya mo. Kaya po. Pero minsan, habang pong miminom kong makanyan, o talagang ating demonyong susut-sut. Na sabi na, ala na kang pag-asa, ala na kang bahasa, balawsdan mo na. In your life. Nga nang makanyan. Habang minom ka, ditak-ditakan niya mo pong makanyan, o ba't inaldok ko hanggang kanini na ng pundador. Biklat kaya po yung drawer ko. Anyang biklat kaya yung drawer ko, kinuha ko po rin balyo, mampuntrasi pa na sample kaya kami. Kaya po, at sabi ko, Kareni, malaos na ako. Inakmul ko lang. Metong abiyasa, meging mangmang. Metong abiyasa, meging mangmang. At kay ba't po kanita, may gising ko. Kabungso ka, may nagbagpok yung kama. Sabi ko, masamang damo, mahirap mamatay. Masamang damo, mahirap mamatay. Kanya pasalamatan kay Mako may operaya. Uling pepadakit siya, ala kong lusot kay dakitan. Kini pong Holy Rosary, kini Paris Oltamo. Ordinaryo pong layman na niyang panahon na ito. Ordinary lamo po rin, man pari, man santo. Po, pero abang bandang alas 10, itang oras na ning pray over kay prayer meeting kini. Pong makanyan, anang makanyan itang ordinaryong maglid ka rin. Anang makanyan, nino kay kayo, ating kayadwanan, nino kay kayo, ating masakit, nino kay kayo, ating dadaralanan a problema, may kokeni, siklod kayo, sopan da kong manalangin, subukan niya Kristo. Try Jesus. Try Jesus. Pag-pray da kayo, kay Espiritu Santo.
Ginamit kayong drugs, ginamit kayong bargata, ginamit kayong good time, even get a death ginamit ke. Pero ako po may kapasnawan. Yung pagtakam ko, pikarine ko po yung teterak, pikarine ko yung mga di, uling Jeff Rocks ko kanito. Sabi ko, meto nga diskoking ko, kaya po, maging overacting ka, emotional ka, ko atanggap. Pero uli ning tandadalanan ko kitang panahon na ito, kaya ko po controlling bitis ko. At may papulayi ko kitang harap. At siniklod ko. Kasi, ko balo bakit? Ko balo, at makanano kung may paras ka rin. Pero ko control, at kabad na kung may papunta ka rin. And then, inulit na po ng MC, na po itang leader, try Jesus. Subukan niya. Jesus, panalangin dako king Espiritu Santo. Mo pag-pray over. Yung problema ko, makanano kong mga di, ningenwana kumanwala king Diyos. Kasakit po yung mga di na yan nakamanwala king Diyos. Kasakit. Sabi ko, makanano, nanong gawang ko, nanong sabihan ko, ko bahalo. Kaya po, pero makanyang po rin po, sibukan kong mga di. Hindi ako po, biglat yan di takin puso kong makanyan. At akong menalangin kaya kalinuman yung panalangin yung panalangin ko, ang tiya mo po kanini. Diyos, asasabihan na rin charismatic, nung tutukapin, malunos ka kako, ko na agyo. Diyos, nasasabihan na rin charismatic, nung tutukapin, malunos ka kako, ko na agyo. Makasakmal na rin gamat ko. Kaya po, bisa akong kumyak, malangino rin mata ko, kikyak balang bengi. Ala ng bisang magos. Alos masyas na yung puso ko, yung salo ko, alos bisang singap. O bata niyang pag-pray over da ko po, ordinaryong pray over ka na ako, ordinaryong layman. Kaya po, dandaman ko po impali. Nung makanano yung panahon ng San Pablo, dandaman ko po yung paling makanyan may naglus kayong buntok ko. Dandaman ko pong makanyan, tinaglus kayong salo ko ngayon nasisingap. At dindam ko pong makanyan, siningap yang pasibayo. Dandaman ko po ngayon yung mata ko, mamagos, may kakalwayang pasibayo. At balang magos kong luwa, suksok kayong salo ko, mababagot. Suksok kayong salo ko. Sabi kong makanyan, nano yung paling nga ini. Kaya po, ang gana po kening tud ko. Kaya po, miras siya yung paling nga ito. At minunggo ko pong makanyan, mi batbat ko. Ginising da ko. Kasi yari niya po yung prayer meeting. Pero kaya kalinwan itang kapalyari nga ito. Hinlugarayan kaya kalinwan. Kaya po, sabi ko, anyang gisingan da ko pong makanyan, aliwane po, impaniwala ko. Yung sinabi ko, tutuying Diyos yun. Tutuyang Espiritu Santo. Dindam ke, adamake, at mi kapagasa ko. Tutuya. From that day po, more or less nung ko magkamali, 1979, 1980 po ito. From that day, at pera po ito, may aksidente ko. May ka-experience na ako rin, death experience. Uling ako na manuala aking kaladwa. O siguro padamanan ng Diyos, may ka-death experience ko. Uling, kitang panahon po nga ito, may pasawa na ako kareng nightclub, ang pong Disco Angeles. Sabi ko magbandata naman San Fernando, barkada kong babae, barkada kong lalaki. Akong makanyan. Pag 7:15 in the evening po, papunta kaming San Fernando, ambon-ambon. Biglang-bigla ating babaeng lilipat. Sabi ko, turang kay ni Mateo. Dalaki po, kining rampa. Milayayaking rampa. Turang kay ni Mateo ako. Binalik kaya po kayong pwesto ko. Bibalik kaya may tarantayang babae. Turang kay ni Mateo ako pong makanyan. Sabi na mong preno at iskid, uling akakit ko medyo malakot siya pa yung sulunan. Itang kasagana ko. Patseme nga lampag, mete kami. Dapat nung eme nga lampag, ligtas kami. Kabilis sa pangyayari. Ana pong makanyan, mete kami.
sinabi kong mete kami, o tikit ke po, ing kana kung saken, bala mula yung bubungan, ikit ke yung katawang ko, makarate ya, mamagusindaya. At kay ba't gigisingan ko pong makanyan, detang kayabe ko, alalang male. Itang kasumpungan kong honor jeep, ating 80 years old, paralitiko yung kapit na, po babae, gigisingan ke po, po migigising, na ako darandaman. Overload jeep ang honor jeep, ating adwang manak, may laglagla po ka rin, may laglagla. Kukunan ko la, susopan ko la, dapat, kuwadampot. Kasi, kaladwa na ako pala kanita. Sabi ko, may tuya mo mang mate ka rin apulo ning kaladwa ko, kuwa bayaran. Kasalanan ko, sana ting sumawb. Kasalanan ko, sana ting sumawb. Pag ako pong makanyan. Anyang sabi ko, kakakay po nga ito. Kinalakad ko, daya-daya ko, papara ko rin dadala na sa ken, tutok nangan. Salamat na mo ating metong asaraw, ang tinok ng dela na kami king hospital. Kabukasan datang la rin pengari kung po rin kaya betamo Holy Rosary, di nga seretan po pang charismatic niya po. Pag-pray da ako, saliya ako, reta po pag-pray you. Reta po kasi adwala retang bigid, itang ima po, ang po itang apo, ano po, at looking critical akong pag-pray. Pag-pray dala po. Pag-pray da ako, miligtas kengan, at impe kamasanting, da ako man dinimanda. Why? 2 weeks ka no, milyari mo rin karaling aksidente, at tinla mo naman ikita babae ka rin, pengilagande, mix wala naman may nga mate. Sabi the white lady ito, sabi the white lady ito, sabi ko, itang kanako ya white lady, kasi makamawong nyo. Makamawong nyo. Pero, langwen ko. Sinali na ako ng bayong kotse. Kabira-bira. Sinaglipo. At niya sirap. Binalik ke. Paramda akong bayong service. Aro, inuruan nga na yung Thames. Dahil lagi kang makakanya niya. Na anong malilyari kim biyemi ako? Karakala aksidente. Pati itang wali ko rin kapatid ko. Karakala aksidente. September 29 hanggang ketang December. Sabi ng kuya ko, signus yan. Ating buring sabyan. Anyang sabyan ang ating buring sabyan. Sabi ko, karin ko po may mas. Why? Ating ko palang call. O nangyay ko makibat. May nga rin honas, kailangan pang nakmulne ni tambalyeno. Ating kong call, nangyay ko makibat. Ating tapalang call, nangyay tamo makibat. O, kailangan pa mong kapag subukan keng pamilyami, kailangan pa mong mga aksidente, kailangan pa mong ating kawalang biye. Sabi ko ba kanyan, bakit? Po. At salamat na mo po. King Life and the Spirit Seminar, kening babo, kening panahon dari apong nyo, yung Enson, Jess, po. O reni po, ren ang minunga kaya bemi, king kakaturudo. Pala tutu, anyaya kumete, uling masamang damo, mahirap, mamatay. Nune po, ing katutuan, kaluguran na ako ni nga pong ginu, kaluguran na katamo ni nga pong ginu, palaging dinina na katamong chance para magbayo at magpakatas king Espiritu Santo. Amen! Amen. Anya brothers and sisters, po may papaintago ni nganti kanini. Potang maging kalupa niya mo po itang kanako kanita. Why? Kailangan ko pa may aksidente. Kailangan ko pa mong dumalang king death experience. Kailangan pa mo pati rin pamilya ko mga yabe. Para mo makibat kay kanyang aus na ni nga pong gino. In Pentecost Sunday po, buri nagsabihan, aluha mo itang 50 days o 40 days na po. Ali, buri na pong sabihan, go! Nga na pong makanyan, humeko ka rin mabilog ang mabansa. Panaral niya yung maya pabalita ka rin hanggang lelanganin Diyos. Panaral niya yung maya pabalita ka rin hanggang nasyon. Go! Palablaban niya yung espiritu na ng Diyos. Iya po yung buri ng sabyan ng Pentecost Sunday. Anyaya at syuta mo ngayon kaurasan na iti. May paintago na ini. Mo plano po ng PPC. Mo po plano nga mong ini. No! May ping makanyan, Sister Lucy, na po, may paraguling obra. May paragul, pero da kayo po kasaya. Why?
O ining buri na ng Espiritu Santo. O ining buri na ng Apong Ginoo. O ining buri ng Yesu Kristo. Go and preach the good news to all nations. Kaya pong Mark, po, 16:16 to 18. Mark 16:16 to 18. Po, abang mamangan la pong makanyan ni Jesus, bayo ya minukyat king ban mo, penya biyana no rin alagad na. Penya biyana na la. Ang tinabang sinabing, kasyasubuntok, kay nayo kasalpantayanan, o teyo panuwalan, ing pepakit ko kay kayo, o teyo panuwalan, ing penaral ko kay kayo, kalupan na mo itang dumalan niyang sakripisyo, dumalan niyang kamatayan king krus, dapat subliyang memye. Sinubliyang memye, panaral na rin magdanena, ila pabisang manuwala, may manakas la po. Anya marakapye Kristo, sinabi na ng dumalan niya at Mateo, king krus, dapat katungkad daw subliyang memye, likwande, lukar la rin kalugurana, lukar la rin tanda kalpepangana, alalo, likwande, kasakiting lakwanda ka, na po, lukar la rin kalugurana, may manakot la, may maglakula, huling tatakot lang pamatenda. Namburi na pong sabyan, megbabaya po ing kasalpantayanan da. Megdudala, anya tinakasla. Anya sebyan pong Jesus Christ nga nang makanyan. Kabang nga nang makanyan, nung may panaral niya yung maya pabalita, magtagumpeta mo, magtugumpela. Huling sinabi na po, karing may binyag at talasalpan tayo, malis imbiyera. Hela, maging ordinaryong tao. Tamo mo maging ordinaryong Kristiyano. Nune, mangat tamo. Maging disipulo tamo. Maging alagad na kataning nga pong Ginoo. At aliwa mo po ita. Malis siya po yung biyeta mo. Nung kanita kalupa ko po, Jeff Rocks. Kalupa ko kanita makasalanan ko. Kaya po niya, tatakot ko, marinig ako pumunta kayong Pisamban. Kaya po, why? Sabi ko, makasalanan ko, ko karapat dapat magiyabe, ko karapat dapat maging leader. Why? Balo ko kasi makasalanan ko at may na ako. At balo ko, magbayo, kung magbayo. Pero ngayon pota pong magsalamin ko pong makanyan, lawan keng milabas ko. Lawan ko rin kasalanan gewa ko. Lawan ko rin kakulangan ko. Ko na po akakit. Ko na po akakit. Kalupa na po rin kaya beta mo, potang laweng kula, ko hakakit, hakakit yung kulay do, ko hakakit ng pahuhing arong do, ko hakakit ng nanong kakulangan do, hakakit ko sa slagla, kabanala ng Diyos, kareng agsusuyo, kareng hanggang atsuketi, hakakit kay Ginoo. Sabi ko mo kanyan, kaya hakakit po, nilabas ko, hakakit ko na mo, baya ko, yapin pala yung pakiwangisa ng Coco Martinini ako. So, yan, binayo. Tandaan nyo, makananong malyari yan. Magambi ka rin gagawang tinapa, mamaw kang tinapa. Magambi ka rin magtongking, patsebe pawula rin, mapukpok ka. Pero magambi ka rin mandated organization ng Holy Rosary, magambi ka rin magpakabanal, magambi ka kang Espiritu Santo, maging bayap ka, maging banal ka, maging kalupa na kang Kristo. Amen? Brothers and sisters, kanyaman po lang isusuyo. Pota pong gadwan tayong Espiritu Santo. Nga na po. Ana po. Igino. Katok kayo, mibuklatan ng kayo. Manintom kayo, makasumpong kayo, manyawad kayo, midinang kayo. Adwan niya yung Espiritu Santo, king lagyo ko, tanggapan niya. Adwan niya yung Espiritu Santo, king lagyo, tanggapan niya. Adwan tayo yung Espiritu Santo, king lagyo lang Jesus, tanggapan tayo. At po ang tanggapan tayo, milablab yung Espiritu Santo kaya katam, malis yung biyeta mo. Malis. Mawalaya po itang gusto kong bumayit, hindi ko magawa. Gusto kong bumayit, hindi ko magawa. Tamo po niya po. Every New Year, mag-New Year resolution tamo.
Pero tamo nga gagawa, lako ko na yung wedding. Ano? Kalinuan ko na yaring bastos, kuling maging bastos ko. So, nakatabo magmasipag na ako. Mag-aktibo ko ka rin mandated organization, magpagtitipo kayong pisamban. Pero, tatamad tamo. Diba? Nakasakit, ulit-ulit. Pati na itang pangumpisal takin pari. Nung nakatamo din pari, kutunga na kayo, ulit-ulit siya yung pangkumpisal mo ngayon, yagi-yanganan Why? Magkasakit tamo. Pero po nga doon tayo ng Espiritu Santo, impengako na po ang tiya kanini. May kabungaya kaya katamo ng Espiritu Santo. You like it or not. May kabungaya. Kaya pa siya magdatong takeng pisamban. Kaya po, alang, eta kakawalan. Nune, ating malilyaring masanting, lalo na po ang tatanggapan tayo, in banal Eucharistia. Nano ito? Yung sinabi na po tapong pailalam tamo, inawas tayong Ginoo, inyawat tayong Espiritu Santo, na ano yung sinabi na, mamungaya. Sanong bunga? Galatia chapter 5, verse 22 to 28, yung sinabi na, karingat yung karera yung Espiritu Santo, may kabungaya, at yung bunga na, yapin, love, peace, joy. Deng mo muna nga lo. Wari yung panto ng tamo. Love. Maging lovable tamo. Joy. Peace. Adyan ka amuta ang problema. Adyan mga raguling problema. Bika peace tamo. Bika joy tamo. Wari yan yung burita mo. Patsetyo kaya katamo yung love, peace, joy. Buri ng sabihan. Kaya tipaking yato. Imbanwa experience tane. Amen? Palakpakan tayo nga pong Ginoo. Kanita maramot ka, pero this time, mila ko yung selfishness mo, maging kind and generous ka, maging charitable ka. Fruits of the Holy Spirit. Nga pagmastan nyo nang kaya nakabot pera yu. Nga po, o kaya toldo kong sisimba, at babiye kayong babiye. Ilan nakabot pera yu at babiye kayo. Pero kakawalan kayo? No. Balang mamiye kayo, kabukasan, kadwangaldo, pero mirasin parumingo, babalik niya 100-fold, siksik, liglig, at umahapaw. Amen? See? Sante, may ka-patience ka, kung kanita lakang pasyensya, may ka-pasyensya ka, kanita lakang self-control, na? May ka-self-control ka, kanita mayabang ka, maging humble ka, may ka-humility ka. Po masanting yan. Nanoy po imburin na sabyan yan. Imburin na po sabyan. The traits of Jesus. The virtues of Jesus. Ing kabanalan, ing kayapan ng Jesus, miyayabiyaya kaya katamo, mamungaya kaya katamo. Through the Holy Spirit, malilyari ing imposible, uling alang imposible king apong Ginoo, itangan maging santo at santas tangan po. Amen? Palakpakan tayo po ing apong Ginoo. At potang pong atsuna ko kaya retang fruits of the Holy Spirit, mamunga nala, darakal nala, daragul nala pong makanyan, kakontento. Kontento keng organisasyon mo. Kakontentong maging aseret ka mo. Kakontentong keni ka mong pisamban. Kakontentong keng ka mong pamilya mo. Buri mo lumuwal ka. Uling sinabi na, go and preach the good news. Go nga na, karetang pakakalulo. Go karetang dadanop. Go karetang alang imahalan. Go karetang ating makasukol. Yung tutulak na kekatamo. Go, ipanaral yung maya balita. And then sabihan tamo, matuwa na ako. Makanano ko pa. Po, ala kong balo kanyang kalupan na po ako. Hanggang yan, up to now, ako makapag-memorize. Ni kanta. Paborito kang kanta. Kaya may then pong pangadi, pasulat siya kakaw. Sulat, siguradong magkamali ko. Pero makapanaral ko. The day po, tinggap kayong Holy Spirit at surrender kay. Dakal ko business kaya ang panahon ng bayin tao ko. Ating kong welding shop. Ating kong pong balang furniture o kay SAS Factory. Ating kong Music City. Ating kong pong music
bar, na po, ating ko pong electronics, magtinda akong electronics, magpa-consignment kong musical instrument, aro hanggang bengeng hanggang Domingo magobra akong magobra. Why? Kasi pangarap ko, may kwarta ako eh. Pangarap ko po, may kwarta ako. Pero, anya pong makapag-aral kung ma-involve ko po kayo, mag-involve ko po kayo ng pisamban. Alayo pala king pera yung saya. Alayo king pera. Nga, tandaan niyo po, alayo king kakaluluan, at lalong alayo king kwarta. Yung talagang tunay saya, tunay ligaya, iyapin niya itong potang at tsuya kay Kristo, mamalaya ang Espiritu Santo ka, maging kontento ka, maging masaya ka, maging peaceful ka, ating ega-naga ng mga bayat, maging mayan, uling ating kang kayantabe, iyapin niya nga pong Ginoo through the Holy Spirit. Amen? Palakpakan tayo po. Nga makalunos siyang taong alang Diyos. Makalunos siyang taong inebalo yung Diyos. Makalunos siyang taong enebalo yung Espiritu nga tsukaya. Anyang may binyag tamo at yun yung Espiritu Santo kay katamo. Anyang may kumpil tamo, may activate siyang pasibayo yung Espiritu nga tsukaya sa kakatamo. Tapos, kalupan na pong Jesus Christ, sebiyana na la. Bakit nga na? At magduda ko pa, bakit nga na? Ne po, kabang sinabi na, ore ni reng tandaking reng tatasalpantaya. Kinglagyo ko, ana pong Jesus, makapalako lang marok espiritu. Buri ng sabyan. Ne po, may natamo, mas kanyang diablo. Pero potang atsyutya kaya katamo yung Espiritu Santo, nakatamo ag yuning diablo. Kanya, makapalakola, makatabilang marok espiritu. King lagyo ko, patulang milagro, karakalang milagro po, kring experience me. Imposible, maging posible, mga ragula problema, alalampasan mi. Depo, baka nanong malilyari yan, depo, uli na nitang di-develop babyan ng Espiritu Santo. Kanya, sabi ko ping makanyan, depo, patse, alayong Espiritu Santo keka, eka makagawang kabanalan. Patsela yung Espiritu Santo keka, eka makagawang kayapan. Uling yung kayapan, yung kabanalan, at suya mo king grasya ng Diyos, alayo kaya katamo. In tao may mutya, in tao may naya, in tao makasarili ya. Malyari mo pong magbayo, po ang Espiritu Santo, so pa nakatamong magbayo. Palakpakan tayo po yung nga pong Ginoo. At tandaan niyo po, anya pemili ko, puro ito, anyang pinili ko, itanang profession ko, ang po yung mag-serve king apong Ginoo. Kaya walang ko po. Ara rin kayabi akong dentista. Kasanting na yung practice mo, lalakwan, may ara ka na ako blam, sira ka buntok. Wapin na ako, may sira ka buntok kang Espiritu Santo. Pero ako sisisi. Sinabi ng Diyos niya, mariyaring nga na, it's a foolish thing nga na, maniwala ka keng tuturo na, pero nga na, mariyaring is foolish thing keng yato, pero king Diyos, yapining wise. Yapining wisdom. Iyang masanting. Ako, pingkaring anak ko, niya po, keng kakasawap ko. Niya po, kalupan na witang kapatid ko, aso pang kanya, may kasakit siya. O bandang tauli, niya po, retong lakabot pera, paparamila po kayo. Niya po, padang kaya kabira-bira, minawaya. Biraya na akong gabon. Ikitsyo ako, milyon laring alagada rin, gabon na rin. Talayasali, talalsi. Makanano milyari yan. Binyening nga pong Ginoo. Binyenan ni nga pong Ginoo, uling ginawa tamong kayapan, gawatang kayapan. Kaya po, blessed na katani nga pong Ginoo. Blessed na katama ni nga pong Ginoo. Iya po, ikaw po panghinayang. Ikaw po manghinayang mag-serve. Ikaw po manghinayang. Yung kailangan tamo ini Pentecost Sunday nga ini buri na magpalablaban tayong pasibayong Espiritu Santo. Palablaban tayo pasibayong kayarianan ng Diyos. Palablaban tayo pasibayong pisabantela kad ng Kristo. Kaya po, kapamilan tamo, sabi na, you will be my witness. Ikayong magpatutu. Ikayong manigobra. I am your head. You are my body. Itamo yung iglesia ng Kristo. Itamo yung iglesia na ng Diyos. Kristo yung buntok tamo. Itamo yung katawan. Tapot. Igit kindati. May natamo. Igit dati. Etabalo yung gawan tamo. Pero saop na ng Espiritu Santo. Niya po, tutod taging gagawan tamo. Tutod ko po karin pa pagkabayan yung mandated organization. Pero buri na nga pong Ginoo, magpakatasta po. At baka nano tagawan yan, ask for the gifts of the Holy Spirit.
Ask for the gifts of the Holy Spirit. Ila po rin adwan nyo rin Sano po rin. Kaya pong dakala po rin, kaya church tamo, gawa dalang pito, pero, po, kaya 1 Corinthians chapter 12, verse 4, 11, ana pong makanyan. Potang tanggapan tayo ang Espiritu Santo, po, so pa nakatamong suybuyo, so pa nakatamong magobra, magparagul kayong kasalpantayanan. Uling sabi na, po, binoring gifts for service, wisdom, and knowledge. Kaklak ko buntok, ako mo kanyang karaskeng spiritual. Ala kong kebalwang kalupan mo yung pamanaral at kong inferiority complex kay nganti kanini. Pero why malilyari? The wisdom of God. Po, the knowledge of God. Anyang mamasa na akong Biblia, makipag-aral na ako po, linawak, anya ating kong asishare kayo. May nibatan ka na ako. May binibatan kayong Espiritu Santo. Akit mo po, palino na po itang mamasa tao. Faith, para gulanin faith tamo. Itang faith pong mga nakakalo-kalo. No, itas dia po. Iapin itang kasalpantayanan nga na that can move mountain. Mountain, imburi ng sabihan. Imposible. Pero, nung matasing kasalpantayanan tamo nga na, we can move mountain. Imburi ng sabihan. Imposible, magumpisibli. Ano pa po sinabi na, para makasuyo tamo, ipatong nyo rin gamat yung karing masakit. Gift of healing. Gift of healing pagkalub niya po kaya katamo. Po, gift of healing. So, and then gift of discernment para itamo malili at tumod tamo. Gift of discernment. Ano pa po yan? Gift of tongues and interpretation. Karakalda po riyan. Po, limbabyan ng gifts kaya katamo. Buri na sabyan. The power of God through the Holy Spirit. Pagkalub niya po kaya katamo. The power. Anya po nga ng Ginoo. Ninuman manyawad kayong Espiritu Santo, tanggapane. Nya, hingga duwan tamo kayong Pentecost Sunday ini po. Adwan tayong Espiritu Santo para mantabi tamo, makyabi tamo, palablaban ing pisamban, ing iglesia, ing church na ning Ginoo. Tandaan tamo, there is only one church. Yapin lakad ng Kristo, penibala na karing alagad na pamuntukan ng St. Peter. Nanong sinabi na, po, keng Matthew 16-18, Pedro, nga naka Simon, baboning batong iti, talakad keng iglesia ko. Pasbul naman ng impyerno, si kanan ng impyerno, iniaragsa. Babiya ko kaya nanuman, babiya ko kaya karing susina ng banwa. At nanuman bigkisan mo mabigkisya, nanuman kalagan mo makalagyaking banwa. Sano po yan? Intelakad na ng church. Jesus, kanino niya penibala ka rin alagad na. At pasalamat tamo, itamo konektado tamo kay original church, penibala na kang St. Peter, ka rin alagad na. Kaya sabi ko, bakit katoliko ka? Katoliko ko, kasing Diyos, katoliko ya. O burang sabi mong katoliko ya. Imburi na sabihan ng katoliko, universal, panglaganap, alang mamiling rasyo, racial discrimination, alang kalulu, alang makwalta, alang maputi, alang pandak at yung bulag, alang pilihe, kanyan, gana-gana kaluguranan ng apong Ginoo. At bilang Kristiyano, buri na manatili taking church na po, uling po tang sabi na, po tang magbalik kong pasibayo, dakitan da kayo, dakitaning church na. Yeah, brothers and sisters, tandaan niyo po iti, po, datang ni Kristo, dakita na katamo, at through the Holy Spirit po, may pasartamo. At intandaan tamo po, manatili tamong matatag, po, manatili tamong palaging ready, tamo tutok ng susuyok ng apong Ginoo. Nune, dagdagan tapa, siguradong masaya yung Diyos kaya katamo. Through the Holy Spirit, agawa tamo. Salamat po. Talakad tamo po. Follow
to follow Jesus. No turning back, no turning back. Ngayon po, let us pray the gifts of the Holy Spirit. When the Holy Spirit descended upon the apostles on Pentecost, the apostles overcome their fears and hesitations. That was enough for them to get out of their shells and carry out their mission with much zeal. As we end our recollection, let us also ask the Holy Spirit to bless all of us. May the gifts of the Holy Spirit be enough for us to carry out our responsibilities and overcome our mediocrity and weaknesses. The gift of wisdom enables us to see the difference between good and evil. It gives us enlightenment and help us see the will of God in our lives. Altogether, O blessed Spirit of wisdom, help us to find God in all things and be attentive to His daily promptings. Grant us the capacity to make sound judgment and wise decisions, especially in face of many tempting choices. The gift of understanding allows us to have deeper appreciation of what we believe by faith. It clears out minds and hearts of doubts with regards to the teachings of Jesus and the Church. Altogether, the gift of counsel assures us that God is always with us to assist us through the difficult decisions that we make in life. It advises us to be prudent at all times and also to be bold and firm when necessary. Blessed Spirit of counsel, send forth people in our lives who will listen to our concerns and help us make good choices in our life. Help us to be sensitive to your guidance and will. The gift of fortitude gives us strength and determination amidst the hardships and troubles in life. It helps us overcome fear and live life with commitment and passion. Blessed Spirit of fortitude, strengthen us especially those moments when we encounter problems and disappointments. When our spirit falters, sustain us with confidence and optimism. The gift of knowledge encourages us to seek truth as we widen our awareness and understanding regarding the circumstances around us. It equips us to overcome ignorance and laziness to learn. O blessed Spirit of knowledge, make us docile to receive instruction and obedient to follow your will. Grant us not only the capacity to have foresight, but also to have hindsight, so that we may have a broader vision of the condition in the world. The gift of piety gives us opportunity to show respect and praise to God our Father through prayers and sacraments. It directs our hearts to seek God and dispose us to have strong faith in Him. O blessed Spirit of piety, help us see God's holiness and goodness reflected in other people. Possess our hearts and lead us to communion with you, that we may always feel your steadfast love and presence. The gift of fear of the Lord makes us relate to God with admiration and respect. It gives us reverence for God and for His beloved creations and our fellow brothers and sisters. O blessed Spirit of holy fear, teach us to have the right kind of fear, that is, fear of being separated from our loving Father. Keep us close to your presence and away from temptations and sin. Let us pause for a while in silence. Joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow.
all together. O Holy Spirit, divine Spirit of light and love, we consecrate to you our understanding, heart and will, our whole being, for time and eternity. May our understanding be always submissive to your heavenly inspirations and to the teachings of the Catholic Church, of which you are infallible guide. May our hearts be ever inflamed with love of God and of our neighbors. May our will be ever conformed to the divine will, and may our whole lives be faithful imitation of the life and virtues of our Lord and Savior, Jesus Christ, to whom with you and the Father be honor and glory forever. Amen. May the Holy Spirit be ahead of us, to lead us, to guide us, beside us, to guide us, behind us, to guard us, above us, to bless us, and within us, to inspire. All together we say, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Palakpakan po natin muli ang ating Panginoon. Maraming pong salamat. Luklok tamo po. At pasibayo po, katanda kayo po bukas. Lumual tamo po. This time, eya po para kaya katamo inggawan tamo. Nune, paraya po kareng kalupa tamong katoliko na buritala pong lalong lumusok, lumalam, kingkarelang kasalpantayanan. 5:30 po, ningabak, miyak, kita mo po.